Good day everyone, so picture here. So meron tayo dito ulit na bagong pasyente. Ito ay Marshall Bulb State 2000 ABT 275. So ang sabi ni client, medyo parang mahina na raw yung tunog ng kanyang Marshall, pero working pa naman. So check natin. Okay, so sound check tayo. Okay, yung channel yun ay clean channel, so lipat tayo ng overdrive. Okay, so okay pa yung kanyang tunog, kaya lang medyo dull na siya, hindi na siya ganun ka bright. So sabi ni client, palitan natin ng 12AX tube. So let's go, palitan natin. Okay, so ito yung kanyang so ito yung kanyang valve. So papalitan natin yun. Bigel lang. So wala siyang tatak. Okay, so sinerge ko yung sa Google. So ang ano niya is 12AX na tube. So palitan natin. Okay, let's go. Okay, so ito na yung kanyang bagong 12AX tube. So kakabit na natin siya. So may mga guide naman yan dyan, kaya hindi kayo mahihirapan. Okay. Idiin nyo lang yung pagkabit. Okay, tapos ibalik nyo yung kanyang spring. Okay, so assemble ulit natin, then check natin kung anong magiging tunog niya. Okay, let's go. Okay, so napalitan natin siya na ng bagong 12AX tube. So test na natin siya. Okay, power on.
channel muna tayo. Okay, so okay na siya. Bago na yung tubo na nilagay. So hindi na dull yung gain volume niya, tsaka hindi na siya hindi na siya distorted. Okay na rin yung sa overdrive. Okay, so nagpalit po tayo ng bagong tubo. Okay, thank you.